lang yapon. Fresh from Plus Plan. Grabe na yung mga pakitabo sa atong kalibutan karon. Ila pinagyo din sa atong dakbayan sa Davao. Doon ay mga kagubot, sama sa mga riot, o doon na po'y pagbaha. Lami kayo. Ingon ani ang pagluwas sa mong kagalingon sa baha. Magwa kang galon. Imutan mo si mong hawak. Magwa kang pising. Higot imos lubi. Balod kaayo. Pero dili ka na ang akong rason o ginungdan nga nung misuwat ko ning inyong programang Makakapnod sa kinabuhi. Tawagan na lang ko ninyo Gloyd. O sa kaulitaw, huwag nagpuyo, hindi lang sa may Sarfield Agdaw. Mabaha man po din sa among dapit, pero dali raman pong mawa. Pero ang grabing gibaha karon Dolanday. Kining akong kasing-kasing. Tuod kay doon ako'y uyab na si Andrea. Yun na pa sa mga suki din natong tigpaminaw. O mga suking tindahan. Bayong buntag. Mahilig kayo sa magkapila-pilog bikini open. Doon na siya itsura, doon na siya height. Ang nakapan lang, baho siya baba. Inigdumog na ako. Mura og anidoro. Baho kaayo. Huwag sige siya kapil-apil. Bisag di kayo sa kaputian. Og din hina nagsugod. Magkapnod sa kinabuhi. Ay, kagwapa na dito. I remember, Ay, ito ba? Di ka ba? Ay, sir. masuko ang... Ay, imuhang kekeru. Ay, okay ra. Ay, hindi. Proud pagkalit ko kay siya. Kano ba ka na bikini open dito ba? O ka, ay, apa na tagadaan, di ba? Isa, Kaya sa kutang sa ignitioning ako, ay. Ignitioning akong legs. Oo, kami po na siya kuwan halina para maputing sa mood. Sige na. Ato kiskisan ni mong nagsbi. Gusto ko na mong gamit ang kiss-kiss. Uy, Kanikuan para sa pang-ihaw kuan. kiss-kiss Magkanihaw man. baboy. Uy, grabe sa kariliha dito. Ala, grabe pa na balahibo yung paa, uy. Ikuha lang na doon eh. Ikuha na doon. Taiwan wax lang na doon eh. Taiwan wax. Hindi ka ito masuko imong boyfriend? Uy, okay ra lagi na. Sure ka? Di Okay ko ra gusto lagi. mag-away mo. Uy, okay ra. Uy, masaba ko dahil ka. Sama ka, uy. Ano na ako kong pangalan? Ikuha na yun. Andres na akong pangalan. Andres VIP. Ah. Pa, hindi nga nila. Ay, sa... Kabalo ka. Sama ka, mumukot magkagustuhan ka. Ay, hindi ba sister na ito? Medyo ko bakit ba? Gusto ko ibang boyfriend pa. Lain lagi ka. Ako tarba kay. Nagdunan ako ni mo tarba. Lain lagi ka. Mag-joke ko ni mo kay magbukot ni mong naong.
Ay, kuan, sorry, pwede ko siya kataanan. Sinuto, juga ba pa? Ayan. Sige na, Beato, di was na, Be. Malipong mo ko sa mga. Alam, wala mo dalang lapis. Ay, kanina lang uling, Be. Eyeline. Sige, okay na. Tarong nga ha. Buwak ka. Brother! Oh! Brother! Brother! Ano mga dia? Ah, batu pintik. Buwang. Saan yung pintig mo? Ini kawatan, ini iring, di. Pintikan, eh. Ba? Bumuya ba? Kita ay mamintik, may dako kuan. Hindi ko kasing-kasing para mahug sa kuha ba. Abig niyo ba dire ikaw ba magiging yung piliban mo? Na nagikayo iya mangulubadisan mo gagid. Ha! Tuta, brother. O, sorry ato, brother. Dali ko ni brother nang okay relip good sa brother baan mi ba? Oh, tama. Yun naman niya. Kasuni sudah brother mi. Oh, Saan ka sunida lawlawap ka oy. kabalo ito kasong lawas. Ako ay ta. Tumungga. Sige ko ni pagamyan. Yung mga pulo ni mo na brother baka tong mga pulo ko ni mo gud nga dandaan na. Una-ana diya, episode sa karton, manong hindi na ko na ginagamit kayo. Ano biya ka nga mag-date ng Lucy, artihon, biya petos Lucy. Siya, arte po to. Ako to ka din. Hindi na ka maulod. Di ba may mag-date og kanhay, ngit-ngit may mag-date kay at least wala na kong gusto na kakura usap. Lamay. Oh, dali ato. Oh, nananayahan. Tagaan na ka, nananay noodles. Kuan. Tinapa. Una na, tinapa ni Udong na niya. Kapili pog chinilas, uy, kabalo ko na ano di mo may Oh, chinilas. gapi na ni Chinilas niya. Paminaw ba yan sa imong paboritong stasyon na? Nakaandar ba tigagwan? Hinabang. Sige, sa ikaw. Nakuha naman yung go. Amo ba? Dili ka na isa para kuan. Ay, katungkuhan. Ay, wala na to. Bastos na to. Dili, ay, okay na to. Kasi katungkuhan. Hi! Dili ka tong... Diba, pag habagat, tamo po ikuan, ayaay. Ayaay. Ay, katong na dito na. Ano sa'yo ka ni kabali Hindi nito? ko ganahan dito. Ano kaya to, brother? Football ko dito. Juan, brother ka na. Umuya ba? Ay! Umuya ba? Sandi yan, ano man? Pinakapilapin mo ito, Juan, bikini open. Utsak! Dapat sa bikin open nga kabaw ito baba. Grabe siya ka. Ay, dili ba? Sabagay, layo man ang dyan, sumutana. Dili, na. Tuwa dito. Pwede niya. Kabalo gamis, bikini nga tibak. Magtibak ang ano. Ano ba? Narabat yung butang tiki sa igot-igot. Ay, yung katatuan mo doon niya. Pero tuwa dito ba? Ikaw, kira ni mo na, bro. Ako ay naanak kong iyap, din ako nabasugod. Yung Alangan, buwan ko diya, ay. Uyap, si Lucy, alangan papilon mo ito. Bikini open. Hindi, open bikini na to. Open bikini na niya. Buka, ato, tara, tulog na brother. Buwan na dito, ay. Damay. Brother, oh. Dali, dog. Grabe. Itan, mag-api nga na, brother. Inuwang cake. Hindi mo mag-iyak na, brother. Ikan ba yan? Pilapil mo yan. Dapat doon ta kamay, brother. Uy, apin mo. Up. Ina na, eh. Damay. Ilan lang, brother. Brother. Tulog ka. Nagkikubit ang akong pasol. Sa ba yung paon? Eh, lumot. Dali, panipan. Kilo lang. Kaya yellow submarine ang kinakaon. Tagul tayo ito kumita. Tara. Neighbor, thanks for the favor. She's a very sexy girl. And now, ladies and gentlemen,
our sexy girl, She's a very Andrea! Ay, thank you, thank you. Alam mo yun, karoon na siya ka. Dawat aling sexy girl nga kuwan ba mga... Ay, thank you kayo mga Andreanians. Thank you. can't go on. 'Cause every time I see her, it's like hearing my favorite song. She's already down the steps. Ay, thank you kayo mga friends sa inyong pagsuporta nga. Naabot yung tanan, kanto tagang Purok 2, Purok 3, Purok 4. Uy! Sa barangay 51 dashboard. Salamat kayo ng kani. Naglayo kayo ko. Andrea! Oy, Munggol! Ito daw ang munggol, ha? Ah, Lloyd! Hindi ko mo... Nagusto makasilin. Ako sa mga nga, pilapil mga ganyan. Maput magagwapil ko. Hindi, nidaog ka. Gusto mo niya eh? Ay, ba? Gusto mo ka? Wala sa likwan? Ayoko na na pag-story. Ayoko kuwawi. Nagkakay kong mga supporters dire. Wala award ang kwan? Most refreshing breath? Gusto mo ito ka? Makuha ba? Wala ka pag-istorya ba? Ikaw la, ay nagkakayo ha? Bukan karon. Duda na, lain na kay tinagdan ako ba? Hindi lain, ikaw gani, da, pilapil ka na. Napil, usapin, ngano mo papel ko? Pag ingnan ka, hindi ka magpilapil ang bikiniupan kay dagang ka mga bastos diya. Lloyd, ayaw ko buti. Kaya kung gustuhan ako ni. Ha? So sabay butin pa sa butol. Magbulat ta! Ayaw ko pugi-pugi. Ayaw ko kontrola. Karon magbulag na ta. Ha? Ano mo day? Nakakay ko followers? Ha? Kinsa man ka? Kinsa man kuno ka? Ha? Kinsa man kuno ka? Nga na ka, mugira na ka, kay kadaog lang kag isa ka award. Hindi ko wala na ayaw ko kontrola. Magbulag ta. Andrea! Mura ni ka magsaka sa akong karir. Ikaw pugong ka sa kupa. Ha? Ito, isig na si karir ba? Ay, ko wala na. Andrea! Ha? Ayaw ko ba? Paunon ko mula sa on-phone. Ayaw ko wala na. Ayaw ko. Suan. Ha? Ako na dito. Andrea! Mga negosyayan. Pag nagandakan mo dito sa bye-bye. Dali sa ba? Bahala ka. Biya ka na. Andrea! Brad, nya, saan na, Brad? Gawa sa mga yung attitude ng imong iyap niyo, Brad. Di lang attitude, gawas ba? Gawas ang baho, Brad. Awa? Ba? Ha? Saan na niyo? Saan na niyo, Brad? Saan na niyo, Brad? Andrea! Hindi, sakit dyan. Ngayon na kayo. Andrea! Nakigbuwag yun sa kuha si Andrea Dolanday. Kadaog lang isa ko sa ka-award. Ang bugira na kaayo. Mo na pirmi ng mga awayan kaya tutungod kay kumusugot ng kapilapil sa mga beauty contest. Apa ni pamugos gud niya. Ipamugos gud niya Dolanday. Mo nang magsigiming away hantod karon naabot sa punto nga magbuwag ni. O nagbuwag yun. Nabalitaan na ako nga doon na daw siya uyab usa ka judge atong maong beauty pageant. Sa pital ko pag-ayon. Hindi ko makatulog maghayang Dolanday. Magsige na lang kong sudong sa dagat. Bisag kahabagat. Habagat man o ay. Ang importante lang. Ay. Kinakapahigugma kay Andrea. Nadawat ako siya bisan ng bad breath siya. Apan, nausap siya. Feeling niya nga, nasikat na siya. Kasi angay na kong buhaton.
kinasuwat magtatampo. Lloyd. But I keep